birthday ni Mrs. Uragon ngayon. So hindi niya alam na may ginagawa kami ditong kababalaga. Wow! Yan. So kasama ko yung dalawang kapatid. Yan, sila yung nagsisit up dito ng ika-39th birthday ni Mrs. Uragon, si Karen. So, hindi niya talaga alam na mayroong ganito. Bumili siya ng spaghetti tsaka pansit, tapos sopas yata. Kasi hindi niya nga talaga alam na mayroong ganito. So hindi tayo ngayon sa Egloid. Yan. Salamat dito sa Binyo kasi pinahiram sa atin tong place na to. Yan. So mamaya, namamalingki si Miss Uragon na kasi first day ng anak namin yun, ni Anthony. Wow! First day sa school. Kaya yan, namimili siya ng mga gamit. Wala akong ibang maisip na na regalo ko doon yung cellphone dahil yung cellphone niya nagahang na. Ilang buwan na din sa aking reklamo. So kaya ayan, iwan muna natin sila para bumili tayo na pang regalo natin sa kanya. Wow! Yung pogi naman ng anak namin, no? Ano? Ba't una kang inaanap mo? Ano tinugtog sa eskwelahan? Ano daw ginawa niyo? Ha? Ha? Matuyo pa. Ano daw ginawa niyo? Anong ginawa sa eskwelahan? Ay, kasi. Tahimik ka lang? Hindi ka makulit? Ba't sa unahan ka na kanina? Hindi ako sa blackboard. Anong ginagawa? Naglalaro sila ng mga klase niya. Baka naglalaro lang talaga kayo doon. Hindi, tapos na yung ano niya. Ano nang ginawa niyo? Pakilala kayo? Ano sinabi? Ano sinabi mo? Anong apelido? Tapos? Nagkanta kayo? Nagsayaw? Nagsayaw. Oh, paano sayaw? Pang baby kayo, tapos sayaw me. Paano? Sige na. Yan, first day of school ng mga ng mga estudyante ngayon guys. Kasama si Anthony. Yan, sinundo namin. Hindi na tayo kumain sa ano? Saan? Anong ulam ba sa bahay? Bangus na ngayon. Ano kayo natin? Paano to? Wala kang kumakit ang trolley dun sa ano. Wala rin sa ano. Wala rin kainin. Lunch box. Wala. Ay puwan talaga niya yun kasi pwede silang minsan magbaho ng kanin kung gusto. Mag-airload na lang tayo. Gusto mo airload? French fries. Gusto mo French fries? Magsapatos ka lang. Magkapatos ka na. Na may ano magamit. Itong nanay, pag ang sisipon nga na. Bakit tagibik? Iyo, tama yung mama niya, kaya... Oh, ikaw ba't di ka umiyak? Oh, gusto ko kayo nga yung mama ka. Gusto mo wala yung mama mo? Ay, gusto ko. Ba't kaya na? Ayaw mo ako pauwiin. Oh, saan ka? Lika na. Bata, paguto kita. Kanay! Anong kinikwento ng bata? Ano daw sila? Nagpakilala daw sila. Tapos naiya daw siya. Tapos sabi ko, ba't naiya ka? Eh, kasi di daw niya kilala. Eh, sabi ko, ba't pagpunta ko doon, naglalaro na kayo. Tapos ano daw, nagkanta raw sila. Doon daw sila. Eh, may TV kasi doon sa may harapan nila eh. Nagtitv sila. Kanta sila, nagsayaw daw, nagpray daw sila. Dami kwento kayo, nagas meron daw mga naghibi. Kada ikaw naghibi, kada mo daw sa naghibi.
of I love yous. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. And here we are for a lifetime. Every day, I swear I need you. Huna mo, walang ganap. Oh, ano mo na? Yun yung... Message mo na, naiiyak ako kasi. Loya ka mo. Una ko na yung train. Una ko na yung train. May regalo ako kaso bako ining mamahalon ta mas mahal ko pa siya libre. Alam ko nga ilang bulan ka ilang buwan ka na reklamo sa ano nagamit mo. Buksan. Kulang ito lang yung presyo ha. Bayaran mo na lang. Kaya wag mo lang. Salamat kay Uragon Honey. Akala ko walang ganun. Tanghali na, kain na lang. Sa Panginoon at saka sa Panginoon. Yan. Salamat sa mga supporters ng Uragon Honey. Hindi ko naman siguro magagawa ito kung hindi dahil sa supporter niya. Maraming salamat sa inyong mga... Yan, salamat kay tatay. Tapos salamat kay Kilimwil, kay Mailsis, kay Mailma, kay nanay, kay day. Yan, tapos sa dua kong tugang. Yan, salamat. Tapos hindi nag-chat up kayo ni. Dahil ko ini kaya suluhon. Okay, kaya na. Ay, iya pala. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Today is your birthday. Today is your birthday. Today is your birthday. We're singing hip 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 hooray. Today is your birthday. Today is your birthday. Today is your birthday.
Janaan! May laganang kaan? It make our hearts meet. Dapat hugot-hugot It's lang. like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed. Oh, darling, Say my name. I know we've waited and we've prayed. And here we are. for